Kita mo to? Gumanda, diba? Parang ako, gumanda nung iniwan mo. Di man. Aw. Oo. Gwapa ka. Pero karon, di na gyud ang kagwapa basihan. Kaya ano? Pildi gyud ka sa mga uwagan. Unang, sus kung namanghot pa ka. Uli isa dito, manghugas sa plato butang ginsan ko nimo. Uli ha. Kita mo to? Kung yung una, hindi natuloy yung kasal, ngayon, itutuloy na natin sa altar. Kaya naman. Ay sus, balik-balik ang imong sing-sing. Tong una po nimo ng video. Oh, kita mi. Tinuod ba ka na nga gold? Oh, kita ka ani. Ang katong una wa ka na kuyapan. Altar? Altar man ka ha? Oh, basig dito ka bijilan. Dito ka bijilan. Savage love. Did somebody break your heart? Kita mo to? Lumaki, diba? Sa pangalawang sugal ko kasi, ipinanalo ako. Tapos, binigyan liwanag pa yung madilim kong mundo. Kaya ako ngayon, masaya at kontento sa iisang tao. Salamat dumating ka sa akin sa taon na to. Di man. Kontento. Umangani na kontento si Jayzam kang Camille. Sa imo pa ba ka? Oh, ikaw kontento, pero siya way klaro. Bigay ilaw sa aking buhay. Di man. Ano saan na siya pagtuunin sa tong adlaw? Gibalaan na ka? Nga na nagkakahayap? Dauban tanong ka, basig. Masayag pa kasmeral ko dyan. Ginsan ko ni mo na. Natulong ka mo. Kita mo to? Kung dati, ito yung ihahampas ko sa'yo, ngayon, Wade gihapon ka natagam tong una. Oh, kita ko anang imong bunal. Mazo kay papagazuna nagabok. Kita ka ani. Pasalamat ka kay puno pag nilabhan. Kay katong una igo ra na kuyapan. Karon dit sugsug kaslunganan para ma-feel nimo. Unsay feeling sa nag-inusara o gibiyaan. Pasay que besarán, le con so skiri, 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 skiri. kita mo to? Binigay ito ng taong mahalaga sa buhay ko. Kaya huwag ko nang balaking agawin to. Buisit. Unsa ang si pagtuon niya sa imong kulintas mahalon? Pagtuo sa amo mga snatcher? Di ka afford? Jay, tukon tanong kanimong kulintas. Kirag mahalon. Si tag-giso na pataban stop silog. I'm that bitch. Been that bitch, still that bitch. Will forever be that bitch. Kita mo to? Mas maganda pang ito yung pagpuyatan ko kaysa sa mga binitawan mong pangako. Pero lahat naman napako. Panga! Ayag pong kabaogan. Unsa naman dyan kagwapa para di tugan. De man! Kita mo to? Ito hahampas ko sa mukha mo pag bumalik ka sa ex mong pangit. Kita ka Kani. Kung kiniibagbag na si imo para makabayo ka unsa ka kapangit ng inampaka ka. Nampaka ka. Skwa pa parba ko nino. Wow! De man! Oh! Ako pinahalagaan tapos ikaw iniwan. Oh, nanapog ka. Kailan na ka ang imong gigunitan jay? Kailan na ka? Di yun na microscope jay. Pero na ha. Dili na microscope. Binoculars na day. Binoculars na stress akong buhok nimo. Maunang ilhan ng mga butanga para dili kabiyaan. Lagot ko nimo kaigang buisit. So, walay suk-anay dali ha, walay suk-anay sa mga fans sa team, sa mga subscribers sa Team Hung Hang. It's just for fun lang. So,
Thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe sa hindi pa nakaka-subscribe. See you in my next video. Bye!